Barangay Agutayan, Sitio Tungaw, Luminis, Talcom, Parcom. Ito pala ako ngayon mga tupay. Ito yung mga taga rito mga tupay. Sila yung nag-guide namin dito mga tupay. Dito kami ngayon mag-enjoy mga tupay. Pamamagitan ng pag-swimming dyan mga tupay. Kakain na kami ngayon mga tupay. Ang dami namin mga tupay. Ayan o. Yan, dami namin ngayon dito mga tupay. Kasi natin yung dino. Yan, kain na kami ngayon dito mga tupay. Tsara natin yan. Yan, mga followers ko to. Sa likod, mga followers ko yan mga tupay. Yan, Barangay Agutayan mga tupay. Sitio Tungawan, Katungawan. Sitio Tungawan, Barangay Agutayan. Okay, yan. Okay, kain mo na mga tupay. At mamaya mga tupay ay maliligo na tayo doon mga tupay. Ayan, swimming pool na mga tupay. Yan. Hi Roy. Dong. Dito na kami, ligo. Dito na yung kaibigan niyo. Ligo kami sa Tungawan, Dong. Yan, dito kami sa Katungawan. Ligo kami dyan para matanggal yung mga tungaw sa katawan. Okay. Yan, kain na naman kami dito mga tupay. Yan. Dami namin mga tupay. Yan. Dali na tayo, noon sa mudang pungko, managap. Ata masana? Langoy na? Luto yun.